Isang magandang umaga po mga kabalen at welcome sa ating programa CLTV 36 Newsstream. Opo, ako pong nilingkod Justin Dizon. Maghahatid po sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong may paggagamitan at balita at impormasyong mapagkakatiwalaan. Yan ho ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin pong halos 2 million followers sa social media. Opo mga kabalen, be part of this growing online community at makibahagi na ho, i-like, i-follow itong ating social media pages dito po sa Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Siyempre, live din tayo, napapanood ito sa YouTube at CLTV 36 Official at meron din tayong mga update, mga content na talaga namang interesting din sa TikTok. Ayan, kung gusto nyong makita yung mga pinupuntahan ng ating GG team, ayan, makikita nyo rin yan sa TikTok. At syempre yung mga balita rin mga kabalen. And of course, yung mga iba pang balita sa atin pong website, pwede rin mabasa yan, www.cltv36.tv. Ito po ang CLTV 36, ang pinakamalaki pong TV network, multimedia network sa buong Central Luzon. Naghahatid po sa inyo ng balita at impormasyon. Kaya naman simulan na natin. Ito hong balitaan. Silipin muna ho natin sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway. Ito ho mga kabalen, real-time traffic monitoring tayo sa NLEX via NLEX Corporation. Yan hong inyong nakikita sa gawing itaas. Yan ho yung senaryo dyan sa may Balintawak Toll Plaza. At maluwag ang magkabilang linya. Dito naman sa Mapulang Lupa, Valenzuela, northbound. Fast-moving ang mga sasakyan. May bahagyang pagbabagal doon sa kabilang linya para naman sa mga patungo ho ng Metro Manila. Samantala sa Mindanao Toll Plaza, may bahagyang pila na palabas ho ng NLEX. At dito naman sa Marilao area, southbound at northbound lane, magkabilang linya, fast-moving ang mga sasakyan. Update lamang po, update kaugnay nitong Marilao Bridge. Inanunsyo na ng NLEX na natapos na nga itong major structural repair dyan sa Marilao Bridge. Matatandang isa katao po ang nasawi at 6 ang sugatan sa insidente matapos isang truck na lagpas sa itinakdang height limit ang bumangga po sa Marilao Bridge na bumabiyahing patungong norte nitong pong nakaraang linggo. At ito pong container na bitbit ng truck tumama ho doon sa beam na siya naman pong tumama sa van at siya pong naging dahilan dito pong fatalities natin o itong fatality, itong isa katao, 54-year-old dahil na rin po sa nangyaring insidente. At nauna nang inanunsyo nga ng DOTR na kailangan managot ng pamunuan ng NLEX ukol sa nasabing insidente. Ito naman, nangako naman ng NLEX na minadali nila, gaya nga ng sinabi nila, minadali itong pagsasaayos at para matiyak na yung abala. At sinabi rin nila na committed sila sa pagpapaayos o pagsasaayos ng kanilang safety at traffic management system sa buong expressway. Ito po na kanilang pinamamahalaanan itong NLEX at maging yung SCTEX. Yan ho kabalen yung latest dyan sa Marilao na isingit ko na. Tunguhin natin Bukawi Toll Plaza. Maluwag ang sitwasyon, magkabilang linya, ganyan din ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito naman ho mga kabalen,
Mula ho sa North Luzon Expressway, silipin naman natin ang sitwasyon ng trapiko dito sa ating Karatig, lalawigan ho ng Bataan, yung mga pangunahing kalsada. Ito po yung real-time traffic monitoring mo naman via One Bataan o yung Metro Bataan Development Authority. Ito ho mga kabalen, sa mga babiyahe po patungong Bataan o di kaya naman Olonga po na magdaraan po dyan sa lalawigan, ang sitwasyon ho ng trapiko, ayan, maluwag ho yung area dyan sa may Sumi, ganyan din sa may Hermosa, at maging sa may Balanga portion. Paalala ho ng provincial government, tiyaking sumunod dito sa mga itinakdang speed limits. Diyan ho sa mga pangunahing kakalsadahan sa lalawigan ng Bataan. Ano ba yan? Ito ho, yung PUV 70. Huwag kong lalagpas dyan yung mga motor, 60 lang, hindi 160. Trucks and van, 50. At yung mga pribadong sasakyan, 80 ang pinahihintulutang pinakamabilis na takbo dyan ho sa mga pangunahing kalsada sa lalawigan ng Bataan. Ito naman ho, kabalen, latest naman mula sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Opo, traffic update as of 10 a.m. mula po sa Siposco. May bahagyang bigat ng daloy ng trapiko, light to moderate traffic, kani pong San Jose traffic light area. Makanyan mo naman ken pong tulid na ning JBL o yung Jose Bilingad General Memorial Hospital o Memorial General Hospital at kani pong Makabakle Dolores area. Light to moderate traffic mo naman po agpangyan king o basiyan kining latest traffic update tapepalwal na po ning si Posco. The rest of the San Fernando hanggang na po kining Telabasdagan o ketang Lasatin Boulevard mo naman at Mexico boundary area, Bacolod area light traffic mo po agpang po king si Posco. Ito ho mga kabalen, tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabalita. Alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon. Narito po ang latest weather report mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, June 24, 2025. Ngayon, meron tayong low pressure area na binabantayan dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Huling namataan sa lang 290 kilometers west ng Ambulong, Tanawan City, Batangas. Kumikita po natin, nakabilog po ito ng orange at kumikita natin dito sa ating legend, ang orange po ay medium po. Ano po ba meaning nitong medium? Medium chance po siya na maging isang ganap na bagyo. Ang meaning po nito, mababa yung chance na maging isang ganap na bagyo within the next 24 hours. Pero hindi natin inaalis ang posibilidad na maging bagyo ito sa mga susunod na araw. Sa ngayon, meron pa rin naman tayong southwest monsoon or hanging habagat na patuloy na umiiral dito sa may southern Luzon, pati na rin sa Visayas at Mindanao. Ito rin po yung nagdadala ng mga malawakang pag-ulan, lalo na dito sa western section ng ating bansa. Ano po ba inaasahan natin panahon para sa ngayong araw dito sa Luzon? Inaasahan natin magpapatuloy ang mga kalat-kalat na pag-ulan dulot ng habagat dito sa may Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, pati na rin dito sa may Mimaropa. Para naman sa nalalabing bahagi ng Luzon, naasahan natin magiging maaliwalas ang kanilang panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon, na may mataas na tsansa ng mga pag-ulan dulot ng localized thunderstorm
lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 24 to 30 degrees Celsius. Lawag, 26 to 31 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ang 24 to 33 degrees Celsius. Baguio, 17 to 23 degrees Celsius. For Tagaytay, 24 to 29 degrees Celsius. At Legazpi, 25 to 31 degrees Celsius. Dulot pa rin ng habagat, inaasahan natin patuloy din makakaranas ng mga pag-ulan dito sa may Western Visayas, pati na rin dito sa may Zamboanga Peninsula. Para naman sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, asahan din natin ang maliwalas na panahon, pero asahan din natin yung mataas na tsansa ng mga panandaling ang pag-ulan dulot ng localized thunderstorm, lalo na ito sa mga hapon at gabi natin. Agwat ng temperatura for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 23 to 30 degrees Celsius. Iloilo, 24 to 31 degrees Celsius. Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius. For Cebu, 25 to 32 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius. At Zamboanga, 24 to 32 degrees Celsius. At Davao, 24 to 31 degrees Celsius. Kahit may low pressure area po tayo, wala pa rin naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:29 AM at ang sunset mamaya ay 6:28 PM. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Maraming salamat Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. At sa oras na ito, silipin naman natin yung latest foreign exchange rate. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong Lunes, June 23 sa 57 pesos 58 centavos. Ayan. Humina ho yung piso, mga kabalen, Samantala sa ibang denomination naman, zoom ko lamang. Ayan ho. Yung ating Japanese yen, 39 centavos. Yung pound, 76 pesos 72 centavos. Ini pong Hong Kong dollars, 7 pesos 28 centavos. Yun pong Saudi Riyal, 15 pesos 24 centavos. Yung dirham, 15 pesos 58 centavos. Samantala, yung euro is 65 pesos 66 centavos. Korean won is 04 centavos. At Chinese yuan is 7 pesos 96 centavos. Yan hong datos na yan mga kabalen mula sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas June 23. Tutok lamang ho dito sa CLTV 36 News para sa mamaya yung pagsasarahon ng palitan ay dahil araw-araw nating inaanunsyo. Alam naman din ho natin marami sa ating mga kababayan ang umaasa rin sa foreign remittances o yung mga padala mula po sa ating mga dakilang OFW kaya inaabangan talaga nila ito pong palitan ng piso kontra dolyar. Sige, samantala tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabalita. Public service announcement muna tayo mga kabalen. Meron hong ongoing ngayon na brownout, ala pong kuryente, King Santo Cristo, Parian, Baritan, San Carlos at San Lorenzo, King Mexico, Pampanga. Ang gana po po tangalauna. Ninggat panapon.
Uli nga nila pong alilan, busted current transformer ing Pelco 1. Sana ang mipadanon niya, posible yung mipadanon. Matsaya kanya, ni kayo po mipapadanon. So yan, wala akong kuryente 1 p.m. hanggang 1 p.m. Apektado rin ho ng nasabing power interruption yung ilang bahagi ng San Rafael, Lakeshore, San Jose Matulid at Santo Domingo Village dyan sa Mexico, Pampanga. Apektado yan naman po kay may banggit brownout, inipong Lagundi, Caben in Queensboro, Vista Roma, Bell Enclaves, and Pelicans. Alam mo naman pong kuryente, San Antonio, Mexico, ang gana po po tangalauna, ninggat panapon. Kinpong Barangay Cabalanjan, King Bacolod, ang gana mga alas 4, ninggat panapon, pota, ing brownout, Cabalan. Kung Bisaya po yan, alas 8 na rin nga ba, hanggang 4 p.m. So dyan ho sa may Fusion Gasoline Station at KNA 8 Arcade. Ito naman sa syudad ho ng, sa Bacolor pa rin, Zone 4, King San Isidro, Bacolod. Kaya pong alas 2:30 na mingugto. Meningaldo, yung brown out yan. Madala, bukas naman, Wednesday, 8:30 ng umaga hanggang alauna-30 ng hapon, mawawalan ho ng kuryente sa Royal Residences, Cita del Sol sa Ciudad San Fernando, Pampanga dahil sa gagawing revision ng primary line ng SFELAPCO. Karen pong tao Royal Residences, Cita del Sol, 8:30 a.m. hanggang pong 1:30 ninggat panahon bukas. Brown out, Kabalan. Ini naman po alang danum. Okay, sa mga residente ho ng Barangay San Pablo, 2nd, dyan sa Lubao, Pampanga, ngayon pong alauna hanggang alas 4:30 ng hapon, mawawalan ho ng supply ng tubig dahil sa gagawing flushing activity ng Prime Water. Wala rin hong tubig mamayang 3 p.m. to 5 p.m. dyan sa may Metrogate Subdivision, Barangay Kapaya, Angeles City. Dahil magsasagawa rin ho ng flushing activity ito pong Prime Water. Ini naman po, Kabalen, keng Sapang Biabas, Mother Barrio, Maryland at Sitio Mauli, keng Mabalacat City. Ala pong danum, o tapong alas 9 na ning bengi ang gana po bukas alas 5 ning ganing aldo. Pagsasagawa rin ng flushing activity yung Prime Water. Sa syudad ho ng Angeles, EPSA Resettlement at Novo Residences sa Barangay Pulong Kakutod, mawawalan din ho ng supply ng tubig mamayang alas 10 ng gabihan hanggang bukas alas 4 ng madaling araw. Ito naman ho mga Kabalen, Pati batiin muna natin yung mga nagko-comment dito sa ating programa. Ayan, nakatutok sa ating programa si Zach Manlutak. Ayan, sabi niya may emoji. Ano nga ba to? Ano ba to? Thank you, palakpakan, ano ba siya? Praise, papuri. Ayan,
Nagpadala rin ng emoji si Gerson Basa, kala ko stars. Pwede naman kasi kayo, pwede eto, sabi ng CLTV 36, pwede ko kayong magpadala ng star Oo, para ho tuloy-tuloy ang ating streaming, suportahan po ang CLTV 36 sa paghahatid po ng balita at impormasyong napapanahon. Pwede ho yan sa digital gift, stars. Lottie, ayan nangihingi ako ng stars. Lottie, shout out kay Lottie, ayan. Si Charlize Ann Racy nag-comment, sabi niya, safe, walang water interruption sa amin. Ayan. Pwede makakaligo ka, Charlize. Ayan, sakto. Oo. At si Iska, nanonood din. Shout out kay Iska Concepcion. Ayan, maraming salamat sa inyong walang sawang pagtutok, syempre, dito sa CLTV 36 News Stream. Ito mga kabalen, balita muna tayo. Na-conscious ako, parang makintab yung noo ko Sige na nga, liliatan ko na lang. Ayan. Eto mga kabalen, balita muna. Balitang kuryente muna tayo. Electricity rate po ng Pelco 2 at Svelapco bumaba ngayong June at yung singil naman ng Pelco 3 ay tumaas. Okay? Ito mga kabalen, 10.28 o 10 pesos 29, 10.29, 10 pesos 29 centavos per kilowatt hour ang presyo ng kuryente sa Svelapco. Naglabas na ho ng kanilang power rate advisories. Ito pong Electric Co-op ng Pampanga, Electric Cooperative, o Pelco 2 and 3. At ito pong Svelapco para po sa June, month of June 2025. Meron pong mga adjustment gaya ng ating binabanggit. Sa Svelapco po, bumaba yung kanilang overall electricity rate sa 10.29 per kilowatt hour mula po sa dating 10 pesos 46 centavos. Okay? So yun ho mga kabalen, yung ibinaba. Sa Pelco 2 naman, yan, pakita natin. Nagkaroon din ng adjustment, Ito, yung dating 9 pesos 93 centavos na presyo ng kuryente kada kilowatt hour, ngayon pong buwan ng Hunyo ay 9 pesos 92 centavos siya. Okay? So, yan ho. At para naman sa Pelco 3, sa mga residential, ito po, 10 pesos 33. Bahagya po itong tumaas doon sa 10 pesos 30 centavos na presyo ng kuryente kada kilowatt hour noong May 2025. Ito po ay sa Pelco 3. Pakita ulit natin yung sa Svelapco. Ito. 10.29 per kilowatt hour, 10 pesos 29 centavos per kilowatt hour. Yan hong Pelco 2, 9 pesos 92 centavos per kilowatt hour. At Pelco 3 is 9 pesos 67 centavos per kilowatt hour. Kamalyan, isang mabilis na patalastas lamang po. At sa ating pagbabalik, ihahatid ko sa inyo ang detalye ng mga balita, latest and developing stories dito po sa Pampanga at sa buong Central Luzon. Huwag ho kayong alis, magbabalik po ang CLTV 36 News Stream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ito ho mga kabalin, hindi masyadong magandang balita para sa mga motorista at syempre sa publiko dahil ika nga ni Senator Robin Hood Padilla, merong epekto ito. Ayan, aware si Senator Robin, meron siyang status sabi niya. Oo, may impact ito. Anyway, ito mga kabalin, ang hindi masyadong magandang balita dahil ito na nga nung isang linggo, naibalita na ho natin ito, medyo nabanggit na natin sa ating mga manonood. Pero ito ho yung pinal na datos at napagkaisahan, ay big time oil price hike yung mararanasan po ng mga motorista ngayong linggo. Bunsod ho ito ng 2 beses na pagpapatupad ng dagdag pasahe. So hindi lang isa, kundi ho 2 beses. Ang mga magpapatupad po nitong 2 beses na nagdagdag presyo sa mga produktong petrolyo ay ang kumpanyang Caltex, Petron, Sea Oil at Shell. Simula po 6 a.m. ngayong Martes, June 24, tumaas ng 1 pesos 75 centavos ang kada litro ng gasolina, 2 pesos 60 centavos naman per liter sa diesel at 2 pesos 40 centavos naman sa kerosene. Susundan ito ng isa pang taas presyo sa Huwebes, June 26 bilang bahagi po ng yung ikalawang bahagi nung tinatawag na staggered adjustment na inaprubahan po ng Department of Energy. Sumabay rin po yung clean fuel sa parehong implementasyon ng presyo kaninang 8:01 a.m. maliban sa kerosene na wala ho sa kanilang mga produkto. Dumako naman ho tayo sa ibang balita. Nagpaalala ho itong mga opisyales ng Barangay Malabañas, Angeles City sa kanilang mga nasasakupan na huwag magkalat. Okay? At ito pong nakatambak na basura sa Abacan Loop ay ito na nga, tuluyan ng ipinalinis. Nanawagan po ang pamahalaang barangay ng Malabañas sa Angeles City sa mga residente na huwag gawing dump site ang kanilang lugar. Kaugnay ho ito ng nakatambak na basura sa Abacan Loop na napaulat na ilang araw nang naroon. At nito pong Lunes, June 23, nang kolektahin ito, alinsunod na rin sa utos ni Barangay Captain Luz Nava. Ayon ho kay Nava, hindi tapunan ng basura ang naturang lugar at hindi rin daw totoo na 3 araw nang nakatambak ang mga basurang natagpuan dito. Paglilinaw niya, 3 beses sa isang linggo ang garbage collection sa nasabing lugar. At sila raw ay muling maglalabas ng schedule ng garbage collection sa buong barangay para sa kaalaman ng lahat. Matatandang hinirang po ang Barangay Malabañas bilang pinakamalinis na barangay sa contest ng Angeles City LGU noong pong taong 2024.
Ito naman ho mga kabalen, panoorin natin yung isa pang video na ipinadala ng ating kabalen na si Eric Calma Regala sa CLTV 36 News. Ito po yung ating kabalen na nasa Israel. At ito, muli siyang nagpadala ng video kung saan maririnig yung tunog ng mga sirena, yung bomb siren na para hudyat na sila po'y kailangan ng magtungo doon sa kanilang tinutuluyang bomb shelter. Ito mga kabalan, I will share yung video. Ayan, naka-share na, no? Ayan. Okay, nawalan ng ulitin ko lang yung sharing ng video, sige. Ito ho'y pinadala sa atin sa CLTV 36 News. Isang mabilis na patalasas lamang, ayusin ko lang yung ating browser para ma-share po yung video. Wag ho kayong alis, magbabalik po ang CLTV 36 News stream. Ito po, nagbabalik ang CLTV 36 News Stream. Subukan natin kung madidinig na ninyo yung ating video. Play ko lang, ito. May sirena na naman. Ayun na naman. Mainis. Hindi makikita dahil maulap yung kalangitan. Ayan, grabe yan hong inyong napanood mga kabalen ay isang exclusive footage na ipinadala ng ating kabalen na si Eric Calma Regala na tubong Bacolor, Pampanga, Kenny Puking CLTV 36 News. At agbang puking kaya katang kabalen, siyempre, burida pong pabalo mo naman kaya katamo, nung nano talaga, ini pong karelang kabilyan, ken pong Middle East, ken pong Israel, ngayon ating magugulupin, do ating update ken dake kay po kayo, i-share kay kayo. Ito hong binahagi sa atin ng ating kababayan ay makikita o maririnig sa video yung pagtunog ng sirena at meron ding mga missiles na pinapakita doon sa sa Himpapawid At ibig sabihin pag tumunog ito pong sirena, kailangan hudyat 'yon. Kailangan magtago umano sila sa bomb shelter.
Doon sa nakaraang video, eksklusibo rin tayong pinasilip sa atin ng ating kabalen na si Eric. Mimingan ka Ken, Koyang Eric, yun pong kanilang bomb shelter na kanilang tinutuluyan. Nakita natin merong oxygen tank at talagang may supply ng mga pagkain kung sakaling kailangan nilang manatili ng matagal doon sa tinatawag pong bomb shelter. At kung usapin naman ho ng development kaugnay dyan, ito kahapon doon sa press conference na panood din natin at pinalabas din natin dito sa news stream, inihayag po ng Palasyo ng Malacanang through Yusek Claire Castro, the palace press officer, that the Philippine government is ready to repatriate all of our countrymen dyan po sa Israel at dyan sa Middle East sakaling nga magtuloy-tuloy yung kaguluhan dyan sa gitnang silangan. At nakahanda daw ang ating pamahalaan na ika nga ay kung mag-abot ng anuman tulong na kakailanganin ng atin pong mga kababayan. Do ito mga kabalen, live update ho ito. Nakamonitor tayo dyan sa nangyayari sa Estados Unidos. Inanunsyo kanina ni US President Donald Trump o sa US time, Monday evening po yan, na meron pong ceasefire sa pagitan ng Iran at Israel. At madaling araw po ng Tuesday, ay nagkaroon din ng missile launch from Iran. So ito po, wala pang malinaw, patuloy, ongoing. At sisikapin din ho kaming makibalita. Doon concern natin syempre dito, yung kaligtasan ho ng ating mga kababayan, Pilipino, din pong Kabalentamong Kapampangan, Amanintunan, keng abroad, ita pong safety yan po yung kikatamo namang pakabanten, keng kikatamo pong coverage 80. At makibalita tamo pa, keng kikatang kabalen ay Eric Regala at Karingaluapang Kapampangan at yung karin, at karin pong daratang real daw kabalen. O ini naman, karen pong excited, King Fiesta, King Apalit, Pampanga. O ini sinambod na po rin ng Big Juan San Juan. Mag-iho sa ikatlong street dance showdown sa 181st Apong Iru Libad Festival dyan po sa bayan ng Apalit, Pampanga. Sa kabila ho ng masungit na panahon, naging makulay at masigla pa rin ang pagsayaw ng mga kabataang Apalitenyo sa 181st Apong Iru Libad Festival 3rd Street Dance and Showdown Competition. Ito pong weekend, June 21 to 22 sa bayan ho ng Apalit. At ibinida ho ng mga kabataang contestant ang kanilang husay sa sayawan, gayon din ang pagkamalikhain sa kanilang mga props at costume na sumasalamin sa kultura, tradisyon at maging hanap buhay ng mga Apalitenyo. 11 groups la po, ring pepakit gelingan kabalen. Menibatan po king Barangay Sulipan, Kapalangan, Sukad, Sampaloc, Balukok, Tabuyok, Kalantipe, Colganti, San Juan, San Vicente ang pong Kansinala. At sinambod siya pong second runner-up, din pong Pambato, ning Barangay Sukad, kabang first runner-up naman po, rening bida ning Barangay Sampaloc. Hakot Award naman po rin pong pambato ng Barangay San Juan. Ila po rin menyabot Best in Street Dance, Festival King, Overall Champion,
kini pong 2025 Apong Iru Libad Festival Showdown Competition. Ikuha na naman po ning Kalantipe ang Special Award ken Best in Costume. At hindi po, menikwala pong antimong plaken, Apong Iru, trophies, cash prizes, ang po pong certificate, ganing menyang booth. At nag-perform lang naman po rin Artist Santa Rita para po kitang official launch ng karalang kantang Apong Iru. Ginamit na naman po rin contestants kay Merapat Ligligan Terakan. Yan po kabalaning latest King Apalit Pampanga. Yes, kaugnay ho ng selebrasyon ng pagdiriwang ng Apalit Town Fiesta, Hindi pong libad. At bago tayo magpaalam, ayan, 10:58 na pala. Sinisenyas na ako ni Patrick. Ito, batiin ko lamang, manalbing kanao kaluguran. Koyang Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Dakala salamat, Koyang Joel. Mangantana Justin, nanungulam mo, Koy? Nangulam mo. Siyempre, maraming salamat din kay ating Mona, nagpadala kahapon ng paksiw na bangus, yan sa opisina. Thank you. Ayan. Dakan salamat po yung Joel, pakapangan mo. Eat well, and see you soon, Mimingat pa na eh. Yan ho, mga kabalen. Okay, so magpapaalam na ho ako, pero maya-maya tayo magbabalik din para sa iba pang mga streaming. Antabayanan lamang ho yung ibang mga kaganapan. Ang ating reporter na si MC Galag galing ho sa isang paaralan dyan sa may Mexico, Pampanga upang silipin yung sitwasyon ng mga mag-aaral isang linggo matapos po yung opening of classes. Kasi we want to check din kung ano nga ba yung estado talaga baka after yung nung paghahatid, after nung ika nga yung hype na back to school, di ba? So last week na ibalita ako natin na maraming mga kakulangan na kailangan tugunan pa rin sa mga in terms of infrastructure sa mga classrooms. So ang ating kasamang si Ashley Punsalan, yan, makikipamiesta rin mamaya sa San Juan, Guagua, Pampanga, kita pong Coraldal. Ongoing po ngayon, Happy Fiesta. Karing tao San Juan, King Guagua, at syempre, yun pong isa pang ganap dito ho sa may Marquee Mall. Ito pong Aspire event ng Department of Agriculture Central Luzon. Marami pong kaganapan, ihahatid namin sa inyo. Huwag ho kayong bibitaw, mga kabalen. Like, share, follow lamang ang CLTV 36 News and Current Affairs. Uy, pahabol, tinolang manok, sabi ni Kuya Joel. Kanya man ni tinolang manok. Hanap muna ng tinolang manok si Kuya Justin. Magpapaalam muna sandali. Maraming salamat po. Ito po ang CLTV 36 News Stream at sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Lizon. Maraming salamat po.